Mga higayon nga nagdahong kang maimuha na. Sometimes you accept the reality. Apan do na day iparis nga lain kanimo. But the Pierce is not. Excuse me. Pardon me. Itago na lang ko sa pangalang Ronaldo. Ron for short. My name is Ronaldo. Ron for short. Taga Santa Cruz, Davao del Sur. I'm came from Santa Cruz, Davao del Sur. Katuig ng milabay sa diyang nagsugod kong paminaw ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. 5 years pass away, and I will always listen to your programs, Tagdat of Your Life. Ini. This is it. Usa ka pulis ang akong amahan. My father is police. O gusto sa diya nga magpulis ko. And my father want to join forces of the Philippine National Police. Apan di ko yun dulanday. But I don't wanna do that. Dulanday. Kay gusto na ko sa kinabuhi. I want negosyante. I want, in my life, Dulanday, a businessman. I am a future businessman someday. Someday, I will. Di kong ganahan na doon ay magbandar sa akong oras. I don't like, there's a foreman of my time. Foreman, kuhan ba ka nang lagabandar? Mamanay pa sa foreman, sige bandar. Mas may nang negosyante ka. Kay ikaw ang nagkupot sa imong oras. I like business because the watch is the time in my hands is like that till I die. No command, no treating, and no salvation. Dugang pa diha ang inspirasyon sa kong kinabuhi nga si Maricar. And also, Maricar is my inspiration of my life till I die. Utropod, nga amahan po niya usa ka pulis. The father of Maricar is a police again. And a very, very long story till I die. Ato na sugdan, be? This is starting. This is the starter. O ganyan ang kapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. O ganyan And this is Ito po! Pakabila. Mau nagako ginaingon sa ima ko tiguang na ko. Apag kabaw na po kumukablit.
Tanawan yung mga inahan. Mana kong tirada, batanon dyan. Kaya pag magtiguan ko ako asawa, batanon gapon. Malaki. Hindi yung gunahan magpulis pa. Ma. So kaya nagkaroon ron, ha? Ang pulis, nagtitinutan ka pa. Nagkaroon yung ikang babae, anak. Ayan, ang pagpulis ng pambabalay na ikaw. Kanala ni Pilisa sa pulis kay. Kanya ka nagbabae. Ikaw yung stock niya ba? Imo na siya pasagid lang na. Usap nila. Usap nila na sa atong silingan. Manudlo na sa kasilingan niyo. Nagayay, pag itudlo ni mo na mabalik niya, tudlo na rin sa ako. Mana, Ako. wala Pilisa sa pulis. Usa ko ka retired general. Daghan na kong nagya kumbati. Kung gusto ni mo magpulis, hagbay ra ka na opisyal kay daghan tagkaila. Dako mga kumpare. Pasudlon ka na sa una-una na ron-ron. Ayaw pag binugok na. Ayaw pang pinagod mo. Gusto lagi na ako negosyo lagi. Dili ko Negosyo. na. Kabalo ka na negosyo. Wala. Gasto kayo na. Una. Apurday na. Ang nakalami ko magtrabaho kas gobyerno. Kay sulbad na imong pang-medikal. O niya magnegosyo ka, sulo-sulo imong gastos sa ospital. O niya, siyempre mas dinat na nakiran ko. Sama na ko. Retired General Balas. Ito, sakto niya. Lumina ka lang na yung mga agwan. Lahat kalira kayo kwata niya. Sa pulis ngayon. Basta lagi. Ba? Nakakutayin na niya. Nakakayo ka na sa paing sa guryo. Nagpulis na mamalito. Sagdi na lang ko Basta na sa lagi. nagpulis ka. Lagi gusto lagi na ako magnegosyo Magpulis ra ka lagi kayo ko. mo ilaw mo na wisol. Ay, naway ba yan kayo stakla? Sa imong ilong raban na siya nagmana, ha? Dili ka akong istoryal. Utrot. Ang istoryal ay nagpulis sa liron. Istoryal ay nagputak-asa ka lang. Nagsakpan ka lang ko. Ayaw na, ayaw na. Nagibalay sa una. Ada, paminaw na. Kung magpulis ka na. Ay, nako. Kay madritso ka, opisyal na dito, ha? Ay, paminawan ni mo, mama. Maperli na ang sasuke sa titiro sa sunyo, ha? Hi, Maricar. Uy, Ron. Nalagay ka, Ron. Pag nakakanap ko. Ikaw ba? Grabe nga. Muli na ba ako? Mukha ni. Timing na ako kay. Ngaunta. Oh, asa mo tama nga, Wen? Sabi. Asa mo? Ay, di ko ginaana. Ginaganyan mo ako. Ginaganyan mo ako. Ah, Ang tabi sa kasa. Ikaw bahala. Ako'y treat. Kay... tarong ba? Lagi kay nakahalin ko. Kapalobi ako sa style mo. Sa style mo, ane. Ikala permiti, permero bayan. Pag ikaduha, ane ka. Pakati. Ganahan dyan kay kaganap mga pakati. Ha? Pakati rin mo ha ba? Dili kay nakakuan mo ko Gano'n lang na to ni. Ako lagi niya. Sa hangtod din kita ba? Di nakahalin kong sakenan nag-build kong sakenan sa kumigo ba. Takago yung porsinto. Ano? Ah, sige, tara. Basta man taong ganyan ang gugma si Madia. Car. Mutala sa kanimo ba? Sa man naging paglibriyan ni Dito Dito. Dito Dito na niyo, permiro rin eh. May mapare ako ng uban yung mga paggasolina. Paluiluwi na yun. Mga tuntun. Pero patumilon po. Hindi ko yung
Ay, siyempre pag mahalin na kung sakyan na makitrakit ra ko na ko ha. Deal-deal ka ng mga rim, mga mags ba? Sige, sugton ka na ako ron pag mamisita ka na ako. Kaya ko ganan, maestra biya ako. Nya, pag madiri ka mangoyam sa kuha sa karinderiya, lahat mo sa na ka ng inanaon ko ni mo, teacher gugugod. Maestra pag yun. Ato ba nga akong amahan kung gusto dyan ka ganatin kung tinarong yun ang imo ha? Sige. Tubangon na kayo maginikanan, Maricar. Pagtarong ba? Oo. Unyang gabi, ugmas gabi, mamisita ko sa inyo ha. Ay, gusto na ko unya. Mauna, musap-usap din ang imong mind. Ah, sige, gusto nimo sabay na lang ko sa inyo karon. Okay na nimo. Oh, tara! Naraman din na di ay. Ikaw may libre pa masahero na ako sa taxi? Kuy dalang kuy, sakay kuy sa niya. Sugod na, wala. Sugod na. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. Dayon, Ron, dayon. Ay ma, good evening man. Si Kwan Ron. Uy, ganitong dayon dong. Sa mataan ka sa bungot ani uy. Nanalagyan na siyang bungod ma. Nabalik niya kang DVD. Ikaw mabangayo ko na May gabi bisita na biyan na. May gabi na mo di ate. Ay, may gabi sa... Butan kayo mano. Lingko to, maramdam na ka sa ulugan ani. Ayun na patawag ko kay mong papa nga nanay kay bisita. Naglimpyo mo ko siyang baril. Naglimpyo niya kuan ron. Ang iyang armalite kay limpyuan ron. Kani... Pang! Papang! Ila! Ako ba gihiluan lang ako ang kanay. Di ba ngit-ngit mo kay kadali lang ha, di ba maglaro ako. Barit! Kaya kayo, libuto. O sa mga kanamang, gitawag man kuno-kunin mo. Ay, mong anak na yung bisita, si Maricar ba? Kisa ka na. Ay pang, nakabisita pang si Kwan Ron. Kiss ko pang bi. May gabi sir. May gabi do sila kamayos gabi. Iso ko ah. O sila kamayos gabi. May gabi sir. Sa may nag-ingon ni mo nga musod ka ni sa mga panimay. Papang, uy, masakit na lang kung nabisita mo yan sa mong anak. Ayaw ako ilabot, kaya ako ang parte ni pamilya. Wakil na sa ko, ha? Ako si Colonel Bronze. Nakoy anak niya, kakilagay sa ko anak. Ang anak niya, isog may kaya kong anak. What's the problem here? Ako si Remine. May gabi ni mo diha. Pod, Brad. Brad, paguliapan ka na ko. If you're looking for trouble, you came to the right place. Uy, Maricar, madungan mo mong isuon, oh. Kuya, ayaw lang ti kuya. Kasi sa na kay karon kay kuan na plit man gud niya. Labernos. Nadaot na sa... Labernos ni kinakumbulsyon ba kanina sa antibiotic. Nadaot sa katol ng bata. Nadaot sa antibiotic kay gipulmonya man gud na sa una nya mali ang kuan. Tuyeks, sunod na nito, iya lang ang naon ni mo, ha? Sige. Magsikip uniforme niya, wala mo yung kang eskwela. Banda. Baspa. So, magpa-eskwela, nga mo sige mag... Kating glasses. Is Uy, pa! Ate pa na nabisita. Dali, liaban ko ikaw ang kakailas ko, ha? Kailan ako naman sir? Ikaw si Colonel Bronze. Kabalo ka no? Kabalo baka nga
Ko ang pinakamagsik na pulis dito sa Mandin City, sa Tagum City, sa Torreón, sa Nicon City. Nasaan mo kakagusan, sir? Nasa may agusan. Sa Surigao, sa Nasipit. Ay, naasan po na sa balita kung ba na sa... Sa balita, sa Agunoy. Anak! Tiyo mo na anak, boy! Ako katingog alin, pakalma lang pa ba? Bawa mo din. Ako mo seminara nito, Hana. Ah, sige, anak magina. Maglibog na ko, mabulabog ta. Dong, pasensya na ka to kay anak. Ginagumbana dong kay... Uli ka iha, maguna niya palanggan na niyang babay. Pero taga na sa babay, ginapalanggan dong. Ang siyang anak. Mang, pass is pass, never discuss. Ay, ako wala din ko gusto mo. Ato-ato kami sa kasa, mamay di manglamay kayo na. Delikado kayo. Wala na mga intern na silang istasyonan. Ay! Sigurado. Anak, alad mo dito. Sunod dito, Mang! Ikaw, ang kalakot sa kong asawa ay hapak na lang ako. Ikaw, kung sa may tuyo ni mo sa aso kong anak. Bisita. Namisita ka! Tigdala ko. Why sakit? Why nung nagpuyo din ka na sakit? Tigdala kong ilim ng importe na, sir. Ah! Baba! Wala na sa kuha ng imported. Ginabrad pa ko ni mo! Ayaw ko kanina! Huwag kayo na sa kuha! Okay, sir. Kailan. Kinsa ko! Sir. Very good. Very good. Nice answer. Very nice answer. Kaysa may magkinikala, kaysa may mga amahan. Ilado ba po sa inyong lugar? Ha? Sir. Ayaw ko na. Ilado ba mo sa inyong lugar? Dili kay, sir. Di man di ay. Kaysa may mga amahan. Kaysa! Si General Balas, sir. Ha? Si... Unsa? Si General Balas? Hoy! Hoy! Dili sa rungo na tingin mo. Sa rungo na tingin mo. Mga ingon, mga Ay, sir, sorry. Tuyek! Ihawa itong kanding dito! Dira! Ha? Pwede mo dyan? Ako na yung kwan din. Kaya jakitan ko rin kadin. Ha? Kaya ako'y para dyan. Ikilawin na! Kandinita ka lang! Pagsiwa! Gusto ka, pagsiwa ni mo na kandinga! Ano, huwag ka nag-ingon doon nga kon. Galaw-gawan naman. Nagkunot na nung imo. Amigo kami na yung imong papa. Galaw-gawan naman. Kapalo ka nga. Pisyal ako na sa una. Tito. Uy! Kuya ko na. Get inside sa salon. Get inside sa salon. Dali. Oh. Pati kasi kagduga, no? Ikaw, hindi ka nagkadiusan ni ako anak din eh. Uy! Sir! Tumagi ka Ano yung na mamatigiliaban din eh. Oh, wala ko nagiliabot mo. Wala pa, wala mo ko nagyunan Hindi ko mo. kiha kayo ni. At yung papi kayo ni. Anak sa... Dali. Dayon mo. Gilabsan. Wala na ko na ilabdi. Di ba do? Wala ko ka na ilabdi. Wala pa. Di ba, oh? Kamusta na magka? Ganun aksyon na magkakalibat. Wala ka naman ng gira dito sa Aguan, dito sa Buanga, sa Gusto na ko ulan kayo. Na igong akong mata sa ulan, mo nang nahiwi ako pala na. Ipakasalan na ito na nga itong anak. Kano saman? Ay, pailailasan ko. Anak. Mahal. Uy! Mahal! Uy, naman ka, General! Mahal, bihala ko kamot ng mahal, be. Kaya ipit pag kita.
Nanasad ka. Nanasad ka, nanasad ka. Mapinuwang lagi ako ba na lagi wag na madawag nga retirement pay ba? Ha, ako, retire naman ko. Kinalipat pa mo mo, nalipat pa mo mo. Ikaw nasakpan pa kailangan ko sa unang alakay kibalay mo. Wala ka tayo madawat na rin. Huwag ka rin ang pang-uy. Dali. Dayon mo. Sas ginoo ko. Kabalo mo rin, ako'y bahala niya ako yung pinagkakilking sa mong lugar. Payan ako maloy nga nagkasinabot at mga ginikanan. Mo lagi po ako lagi mahal pero Small world yung kaya ba? mau gyud. Malagi. Pakasal na rin ba daw ta? Ha? Kasi kayo mo na magpakasal. Pag inanagot, pagdadali. Uy, Anong di naman kamasugot? mahal, kabalo ka anak. Kabiiran ako na dawat ang text nga. Nadawat ako sa Japan. Magtudlo ko sa Japan. Unsa? Bungol din na. Unya. Kuhana ni. O sa Japan, O di, kuhan. congratulations! Magtudlo ko dito kuan, magtudlo ko dito kuan kanang mother tongue. Okay lang nasa kuha. Ano ba rin? Huwag Japan ka. Mas Ang problema mahal kay di mo ganan o ganang long distance relationship good. Nya saan man ako nakabalo kay bawra pa jud ko sa imo dirig biyaan ka gamay. Mo salisi dayon ka. Alay, good pag-ana. Ako di kong sugot. Okay na nasa kong abroad ka. Kabalo man jud ko nga masugot ka kay para makapagusto ka dinhi. Kabalo man jud ko ana. Ay, good pag-ana. Good mahal. Kalisod pag kayo good magsalig ko nimo nya pag kuman. Nakadre na ako dito. Grabe biya kay wala biya ko panahon maglaglag dito kay kapoy biya kay ako trabaho. Unya, ako ani. Friends lang nagunta mahal. Mahal kaya pa ito tawag pero friends lang gyapon ta pero bulag nagunta gwan. Karon pa. Okay na itong ginikanan. Sige lang okay magyapon na sila. Dili ko masugot pagbulag ta. Okay lang naman nag-upload ka. Okay ra na, suportado, tigana. Di lagi ko gusto mahal kay di ko ganan mag-expect ba niya. Paabot ako dali wala di ay niya. Ang long distance relationship manggod na siya mahal. Bahala ko hila ka, iniglakaw na ako, kita kag aeroplano. Dawaton ako na ang kasakit, mahal. So, wala lagi na itaan eh. Wala na kita ni, honesto. Hindi ko masugot na, mahal. Hindi ko masugot. Wala ko malakit ka ni Kaiwan, pero ako lang dawaton mga kaysa. Wala na lang ka ni, magkinatan mo kayo, mungkin ako na mga wala. Pre, ko karawat, pre. Okay na na, pre. Ay, Ang baso. ah, bugay. Pre, yaan ko. Pre, okay na lagi na. Uy, tama na nga ba? Balo ka, pre. Karoon ako magseryoso og babae, pre. Karoon lang. Gani, nakasabot ko inayan yung tingog. Ako'y labot. Pre, kasaban kita ron diri ah. Ako'y labot kinamulukol na rin, ah. Pre, Pre, tama na, likod, be. Likod. Sige na. Hagta ka, be. Pre, ayaw na. hindi mo good, pre. Kabalo ka, pre, ako. Oo, magod ko, pre. Taga ko mapay sa una, pre, pero... Kabalo ka, pre. Migong yung kita. Diba? Gani, pre. Kabalo ka kung saan ako kapinangga na si Maricar, pre.
Oh, nasayod ko. Pero to naman siya Japan. Pre, di ko kadawat, pre. Ako kadawat, pre. Dawatan na lang. O, mag-inom pa tatara, o. Pre, hindi na ko, pre. Pre. Dali, be. Sige, Okay, pre. Pre, sorry, pre. Wala lang, good tara na. Pre, ayo, pre. Ayo, pre. Pre. What a woman loves. Tamiyan na mo kisan, pre, oy. Pre, She loves for real. Ay, pre, uli na, eh, pre. What a woman loves. She loves for real. She took me back after I broke her heart. Kaya simbayan ng grocery, eh. Hindi mga babae ba? Hoy! Hi, Ron! Kumusta, Ron? Nalaki ka dali, Ron. Marika? Oh, kumusta? Ni bakasyon ko, oy. Mga kuwan ako, 1 month ko dili mo bakasyon. Kapon ako naabot. Ako na lang nga. Atos balay, kaya lang chocolate ni mo. Nampun lagi ka din eh. Ay, manuray ako. Sorry, kabalo ka biya kaganahan. Kaya kumukuhan diri mo luglaag. Kumusta naman ka? Kapag kapag kagulihan mo diri kapon naman ni ambag diri na kapo. Wala ko kabaloan ha. Hindi ko kasundol eh. Ha? Ika nang... wala, nag-grocery. Sabay na ako kung ismi ako. Ano na kaya asawa? Kuha na. Ayaw kaya na kaya asawa? Asa na asawa niyo? Pakita ko na ko, be. Dara, paingon na siya dali. Pre! Oy, pre! Mana ka grocery, pre? Ay, Sorry, ang asawa ay maraming glaki. Pre, si... Muna asawa ni mo, Ron? Oh, ikaw, kitsa May pewe asawa. Sure ba? Si Maricar. Ay, Mercar. Ay, sa Kita pangalan. mo na yung mukhang ex? Di mo ito magsurya na dali, be. Tara na. Ay, sige, salamat kayo. Salamat kayo niyo, Ron, ha? Oy, happy ko sa inyo, Juan, doon, ha? Oh, Wapa yung tawag kay Mari Pari. salamat. No? Una namin. Dato na ko kayo ko karon ron. Iya? Dato na ko kayo ko na nagkangay kong daganakay kong property. Sige, una sa amin. Maricar. Nagkangay kong resort na nakayo dito sa may Buda Dapit. Nagkangay kong kwarta ron. Ron, gusto ka paan, Ron? Gusto ka balitan ka na ko? Puno na ko yung balay, Ron? Hoy! Anak ka! May muot na lang ko sa Haidulanday. Kung may lumduman ako ang among kaagi ni Maricar. Ina-throwback tirada ba? Pero okay ra mabuko. Lagi na inungdan nga nung dili may magdayon. Sa tinood lang si Pearly. Siya na akong kalipay karon. Wala man tuod may nagdayon ni Maricar. Apan, kay Pearly, paminaw na ko bago kayo ang mong paghigugmaay. Dagan kay salamat sa tsansang inyong gihatag.
And more power sa inyong tulumanong mga kapnod sa kinabuhi. Itagbay ako sa video dul ha. Hanto dinhi na lang. Kini yung suwat magtatampo. From Santa Cruz, Davao del Sur. Ron. My love, I'll never find the words, my love, to tell you how I feel, my love. Mere words could not explain. Precious love, you held my life within your hands, created everything.